day po ma'am. Ito po yung mga inaasinta sa second floor. Ito po yung sa tapat ng open space natin sa second floor. Tapos ito po yung isang stairway. Ito po yung mga nag-aasita. Tapos ito po yung mga rooms with partition. Ayan po yung mga rooms. Ito po yung CR. Ito po yung hallway. Ito po yung isang rooms. Ito po yung CR nya. Ito rin po yung sa harap, yung isang rooms. Tapos ito pong nasa gitna, which is masyado pong mahaba, ikakat po namin dito sa bandang dito, malapit po dito sa may tapat, para yung design po natin, yung itong bintana na po to magiging design na ng glass. Lalagay po kaming glass. So bali dito po namin mag-aasinta dito. Ayan. Yun po bali glass na yun. So ito po yung mga iba. Yan po sa foreman. Tatrabaho rin po sa foreman. So ito po yung mga rooms na iba. Yan, may hallway. Sa second floor po tayo. Ayan po yung mga rooms. Ito po yung sa may pababa. Ayan po si JM nagpakalbo, si Rudy. Ayan sila Pablo, Jomer, Marvin, nakatayo. Kanyang ka. ito po yung sa tapat. Ayan, nakakarating kayo sa London, gagawin kayong Abu Sayyaf. Po, ayan. Tapos ito po yung isa pang rooms. Ito po yung stair na pababa po sa office. Pupunta po ako ng office. Yung sa office po, pinapalitada ni Boy Negro. Ayan po si Boy Negro, alias Doy. Ali Bijoy. Ayan po, pinapalitada na. Nasa finishing na po kami. Ayan, Boy Negro alias Doy. Ito po yung isang namamalitada. Ayan, ang pangalan po niya ay Dan Maman. Ayan, si Randy the Playboy, the Pogi. Oh, ayan po si Jeff. Dating mahaba buhok, ngayon kalbo na. Oh, ayan si Jeff. Pati si JM, ayun po, kalbo na. Punta po ako sa mga ayan po si Randy. Hello. Tapos po yung mga nagtatrabaho, sila Pablo. Ayan po si Pablo, St. Paul. Ayan po yung mga sanitary line, ginagawa na po. Ayan po yung sa sanitary line natin. Ayan, nasa baba na po ako. Ayan po yung mga commercial area natin. Yung tatlo, nasa gitna po ako. Kaya lang may temporary daan po rito. Ayan, yung mga pipelines po. Ayan, ito po si Hapon Turing, the foreman tubero. Wambero lang po siya kasi Wambero, tsaka yung anak niyang Wambero is tubero. Ayan, ito po yung mga pipelines.
ginagawa na po nila. Yan. Ako, babalik sa London si Kuya. Ayan si Kuya. Babalik sa London. Kadalagi kasi kareling. Ayan. So, ito po yung room sa ilalim na kinalag na po yung mga ibang kahoy. Ito po yung mga pipelines. Orange po yung nilagay namin. Standard. Yun, ayun po uli si Randy the Playboy. Ito po yung ilalim ng stair. Ito po yung ibang kwarto sa ilalim. Ayan po. Naalis na po nila yung mga pinag-islaban. Ito po yung CR. Si Apong Turing. Ito po, palabas na ng commercial. Sa electrical po, nilalagay na rin. Ito po yung sa electrical. Ayan. Nakambang na rin po yung sa electrical. Ito po yung palabas sa septic tank. Tapos, ito po yung isang commercial area number 3. Ito po yung kung saan nila i-embed. Alisin po yung mga kahoy. Ayun po yung mga pipeline i-embed nila. Ito po si Boyet at saka si Donald. Kakalagboy. Thank you po.